Bakit nga ba minsan para tayo naglalakad sa mundong ito na punong-puno ng kadiliman o nababalot ng kadiliman? Bakit minsan nararanasan natin na para tayong naglalakad sa isang madilim na lugar? Hindi natin alam kung saan na tayo patungo o kung saan tayo pupunta. Hindi natin alam kung anong dapat na nating gawin. Sa mundong ito na nababalot ng kadiliman, ito ang sinabi ng salita ng Diyos. Isaiah 60 verse 2. Mababalot ng kadiliman ang buong daigdig, ngunit ikaw ay liliwanagan ni Yahweh at mapupuspos ka ng kanyang kaluwalhatian. Ang mundong ito daw ay nababalot ng kadiliman. Kaya kung mapapansin natin, maraming mga taong gumagawa ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Bakit may mga taong masama? Wala namang nilikha ang Diyos na masama. Pero dahil sa mga taong nababalot ng kadiliman, nagdudulot ito sa kanila ng kasamaan. Nagiging masama sila. Pero yung mga taong naglilingkod sa Diyos, nagsisikap na gawin ang kalooban ng Diyos, ito ang sinabi ni Yahweh sa kanila. Ngunit ikaw, liliwanagan ni Yahweh. Ngunit ikaw ay liliwanagan ni Yahweh. At mapupuspos ka ng kanyang kaluwalhatian. Ang kadiliman ng mundong ito ay nanggaling kay Satanas. Ngunit yung liwanag na kailangan mo sa gitna ng kadiliman ay magmumula lang sa ating Diyos. Kailangan po nating matutong manalig, magtiwala at sumunod sa ating Diyos sa gitna ng mundong ito na nababalot ng kadiliman. Kahit saan man tayo magpunta, ano man ang ating gawin, kapaligiran man ng madilim na paligid, ang puso natin ay mananatiling nababalot sa liwanag. Tayo na naglilingkod sa Diyos ay namumuhay sa liwanag kahit ang paligid ay nababalot ng kadiliman. Katulad ng napakagandang pangako ng Diyos, ikaw ay liliwanagan ni Yahweh at mapupuspos ng kanyang kaluwalhatian. Nakabalot sa atin ang liwanag ng Diyos. Nakabalot sa atin ang kaluwalhatian ng Diyos. Nakabalot sa atin ang kabutihan ng Diyos. Kahit na ang lahat ng plano ni Satanas at pakana ni Satanas ay nakakalat sa paligid, ang kabutihan ng Diyos, ang liwanag ng Diyos ay nakayakap sa atin. Sa gitna ng kadiliman, may pusong nababalot ng liwanag.